This is our lunch for today. So, ginataang sitaw with kalabasa. Siyempre, ang sahog ay shrimp. Yum, yum, yum. Kain ng sarap. Extra rice, please. Yum. Ayan, guys. So, malapit lang maluto ang pansit. So, pansit is live. So, this is bihon gasado. Chicken bihon gasado ang ating niluluto ngayon. Ayan, so, isa natin bawang, sibuyas, and then yung chicken na hinimay. Tapos, carrots, and then the noodles, pansit noodles na binabad natin sa chicken stock. Tapos, nilagyan na natin siya ng Mamacita's oyster sauce. So, hindi tayo maglalagay ng asin. Kasi, ang Mamacita's, complete ricados na. Yum, yum, yum. So, tara na. Let's eat pansit bihon gasado. Sarap. Ayan, guys. So, pwede nyo siyang lagyan ng chorizo de balbas.